Bakit? Kaya nga, hindi iba na yung camera ko. Yan naman din sa post mo kasi yung sa flower, ano mamaya. Ren! Yes, Baguio. Ang lalaki ng legs nila. Kala ko nakapapa.
Ayan na siya, Jeus. Samahan. Hi, Nasay.
Ang cute. Bob!
Ako nawawala. Ilang years for sila ako igorota. Ano yung anadin nila dito? Relasyon na ng paano? Wala. Ayun na, sa ito na nila yung anadin. Takbuhan lang. Ayun lang yan. Laki ng ano. Isang flower. Dami dyan. Sila ila dyan yun. Yung ano? Sila ila. Mubara si Darda. Si ano, Lupi?
Ay, si Luffy. Shinobu. Si Rengoku, si Rengoku. Ano pangalan niya? Si Nana. Nami? Nana? Ay, Nana? ML yun. Ay, si Baguio. Ang kulit eh. Sa marshmallow Kasi yun. sila. Freya siguro. Ito pre. Yun na yun na may shield si Freya. Parang dara na rin. Kakamelan! Hindi naman to. Ang ganda mag-aas. Hindi, ba't susukan? Pwede na mag-picture sa ano, sila yun. Ha? Kulang siya no. Init niya. Naka-inspire sila lahat to. Mainit naka-inspire sila. Manor. Hotel.
Siyempre may nag-drive sa loob. Saan bumamahal tayo dun? Oo nga eh. Send mo sa kanya. Pinapost-post ko na lang mga clothes na lang. Nagmimim. Yung nagmimim. Hindi mo kilala? Oh, lapis guys. Ano ba yan dito? Jeepito. Pwede na may... Gusto ko yung outfit na ito. Kaya nga eh. K-drama mo. Nakagawa niya no? Nag-trena nila. Ah! Magnificent. Ang cute ng bata. Oh. Nakadilaw. Ayun, si ano? Si Belle. Ingin, no?
Pasado. Ganda mo. Babangga to. Ah! Oops. Kapag binilas natin ito, pasado na rin talaga. Sige. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here